First time na mangyayari ito mga kaspero. Maglilitsyon tayo ng napakalaking kubya na naparat ni Master Kevin dahil birthday ko ngayon mga kaspero. Kaya ito yung mga kaganapan, abangan natin mga kaspero. Hey, happy birthday, Gabi. At dahil birthday natin mga kaspero, magsasaglit dive tayo. Kakauwi lang namin, galing pagsamba kaya nagbihis agad kami para sumisid at manghuli ng aming lilitsuning isda mga kaspero para sa birthday ko ngayon. Kaya let's go, abangan natin kung anong mahuhuli mga kaspero. Unang baba, warm up pa lang. Dito pa lang ito sa mababaw mga kaspero. Halos 6 meters lang. At meron akong nakitang malaking pinanglitan or muray eel mga kaspero. At ito pinana ko sa pool mga kaspero. Unang isda natin sa araw na ito. Hindi ko nga mahawak-hawakan ito mga kaspero. Baka makagat pa tayo. Kaya yung ginawa ko, tinusok ko muna sa bato at ginamitan ng kutsilyo para makuha natin at mahawakan natin yung ulo mga kaspero. Napakaswerte talaga mga kaspero. Nakapana agad si Master Kevin ng kanyang buhay ni mano, isang king mackerel. Tuwang-tuwa na ako dito dahil meron lang nangangamoy pang-ihaw mga kaspero. At eto, binigay niya sa akin at kinuha ko na rin mga kaspero para hindi na mahirapan si Master Kevin gawa ng medyo maagos. At nung kinuha ko na kay Master Kevin yung King Mac, umabante ako dito sa unahan at bumaba dito sa 21 meters. Sinalubong ako ng napakaraming dugso, ngunit ito yung titirahin natin. Isang pambihirang isda na napapana, amberjack mga kaspero. Ayun, sa pool. Ganda ng pagkatama, gitnang gitna. At ito, yung buena mano kong isda. Mga kaspero, isang amberjack. Masarap din ito ihawin, pero meron na tayong King Mac. Sana madagdagan pa ito para makapaldo tayo ngayong araw. At pagka-secured ng amberjack natin, bumaba ulit ako dito, same spot, same dive. At ayan, 4 na pirasong dugtong tuna na malalaki mga kaspero. Kaya eto, inambush ko at lumapit. Ayun, sa pool mga kaspero. Tagus, napakaganda na naman ng pagkatama. Tinamaan sa hasang kaya walang kawala mga kaspero.
At nag-ambush ulit ako dito sa medyo mababaw lang. At ito yung nagpakita sa atin, isang grupo ng mga slender unicorn. Ayan, good size na yan, mga 1 kilohan na yung bawat isa. Ngunit hindi ko yan pinana mga kaspero, gawa ng yung hinahunting natin yung mga pelagic like dugtod tuna at saka yung mga amberjack or giant trevally or king mac na magpapakita sa atin. Medyo tumagal ako dito sa pag-aambush ngunit wala talaga. Kaya yung ginawa ko, umahon na lang ako mga kaspero at nag-move sa ibang spot. Tamang-tama, pagkababa ko, nakita ko kagad itong sobrang laki na dugtod tuna. Papalapit ngunit ayun, lumayo pero inabutan pa rin nung tinira natin mga kaspero. Ayun, napachan yung tama natin. Sigurado, labanan na naman ito mga kaspero. Grabe pa naman sa lakas itong dugtod tuna na ito. Ayan oh. Hinihila ko talaga siya mga kaspero para hindi na makahila ng mahabang tali. Baka isabit sa bato. Medyo malalim pa naman itong spot na to kaya pinagtiyagaan ko na hilahin hanggang marating natin yung taas at doon ko na hinila mga kaspero. Yung guantes natin dyan, yung gloves, halos mabutas dahil sa dulas ng line natin. Talagang napakadelikado kapag wala tayong gloves mga kaspero. Ayan o, tingnan nyo yan mga kaspero, butas-butas. Pero ayan o, huli na natin itong dugtod tuna. Wala pa rin siyang kawala sa atin. Halos mabutas ang guantes natin. Butas na nga. Grabe sa lakas talaga ng dugtod na to. Grabe mga kaspero. At bali ito na yung mga nahuli nating isda. Ayan dyan yung king mac ni Master Kevin at nadagdagan ng 2 at 3 piraso amberjack, 2 dugtot mga kaspero. Napakaswerte natin mga kaspero. Bukod sa
King Mac at Dugtot. Nakadali pa ng malaking cobia at saka mangrove snapper si Master Kevin. Kaya ibig sabihin, yung ihawin natin, birthday gift. Birthday gift, mga kaspero. Ayos! Sapidot lang. Ready na ang Ricardo natin mga kaspero. Yan. Mag-iihaw na tayo eh. Uling. Alright. Ayan, si Master din doon na yung tumira. Yan, kinakaliskisan na. Oh. Lechon! Lilitsunin yan mga kaspero. Parang nagdito ng baboy. Ah. Oh, tigas kasi ng kaliskis niyan pero sobrang taba nito mga kaspero. Taba yan isda na eh. Oh. Tapos yung dugtot, kukunin ito ni Bro Bim. Ayan. Kay Bim. Alright. Ang linis na. Alright. Kawayan natin, ready na. Wala pa bro? Ha? Wala pa? Hindi, parang may patabi din ng dangkuli. Kawayan. Hugasan natin. Tusok. Ayan si Bro Bim, may pasalubong. Ayan oh. Ayan. Thank you bro. Ayan, meron cake oh. Tsaka chokes. Panalo. Ayan yung kasama. Ah bro! Ayan, thank you. Bro Ryan. Thank you bro. Pili lang ako tubig. Lechon tayo. Lechon! Ay! Lilechonin. Ito lang yung... Yun, lechon. Ayan. At yung cam natin, bumalik na. Ayan. Si Kuya yung nakakita. Ayan, thank you. Richard! Ayan, shoutout kay Kuya Richard. Siya yung nakakuha ng cam natin. Ito. Alright. Bro, picture mo kaya? Bito ka. Wala na bro. Ano? Sa... Sigba. Yan, Ricardo sa loob. Dito. Apel ng ulog. So ayan mga kaspero. Tuloy na yung lechon natin na kobya. Ayan na mga kaspero, ready na. Pahirapan. First time namin maglechon. Kaya ayan. Tingnan natin kung anong resulta mamaya. Ready na yung apoy. Ayan. Ilalapag na sa apoy ang kobya. Alright. Tingnan natin. Ay. Sa babaw nung. Ah, langanin. Tama lang yun. Para daling mo ito. Oh. Ayaw, hindi magulat yung pagkaka. Oh? Hindi magulat yan eh. Hindi nakaparoon ang oda. This. Oh. Ah, Yes. Who's this? Small. small. 100 kilo. Mini?
Where? Oh, so hot. Ah. Wow, Josie. Ang liwanag niyan bro. Parang araw yung camera mo. Yun. May wifi ka din ba? May wifi ka ba? Sige bro, balatan mo ng balatan. Busy person mga kaspero. Yan, para sa sausawan natin. Yeah, may import tayong kakanta. Bisita ni Bro Ian. Uy, may At luto na mga kaspero. Nakaplastar na sa ating maiwagang lamesa na with dahon ng saging mga kaspero. Dahil magbobodol fight kami ngayon mga kaspero. Sana maubos namin itong napakalaking dugtut tuna mga kaspero. Oo, ano tag dito? Laman loob. Luto yan. Kanina pa yan eh. First time. Ang paglitsyon. Hey, happy birthday. Happy birthday, Gabi. Happy birthday, Bobby. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bobby. Back ka na. Ito kumbaga sa pelikula, yung una. Ay, video pala yun. Sa prank! Yun. Oh, sibuyas. Nadali ng pisngi. Ayan. Sarap ng kainan mga kaspero. Apiksi. Gayon. Oy, ano ba yun, ma? Dinukot na nga ako ang mata. Lasa ng kubya. Wala ka, ma. Mamaya. Kaya ka lang. Kain mga kaspero. Walang tapang sili. Shoutout nga para sa mga bro kaspero natin dyan. Next year na lang tayo. Sasarap. Ay, Dito muna kami. aray. Ah, grabe. Taba. Huwag kang kumuha dyan. Ito na lang. Chicken sa'yo. Bro, Dani! Bahala ka na dyan. Oh, sa Team Stone Shot, shoutout sa inyo dyan. Kain. Aray, mata! Doc, Aray, mata! Nico. Oh, kaon. Mm. Saan ka man? Shut ko na. Miraflores Brothers. Doc Edgar. Shoutout sa'yo. Yung mata. Yung mata. Ginagawa niya. Hindi ko patawaran, bro. Bigyan natin lang sa perfect bite. Bro Nico. Oh. At di na kumain ng kanin. Monster. Kanina. Litson talagang balat. Grabe. Grabe. Malutong kanina talaga. Nagutukan. Harap. Dumanig na. Oh, bro, mo. Kaon. Bro Ruel, ano ba yan? Oh, nasan ba yan? Baklang yan. Oh? Apo. Apo. Bro Joy Adventure, Coach Ali. Don Coron. Kain tayo. Bulo ka. Oh, Lokasi. Jeff, Batang Spero. Nagmina ka. Bro Jeff. Project. Bugoy. Miss ka Bro na. Bugoy. Yung langga mo, kinakain na namin. Romelio. Ayun, Bro Dro. Bro Melio. Bro Oh. Victor. Magbilyard ka muna. Wala na, kanalimutan na natin ni Bro Victor. Mahusay na sa bilyard eh. Batang Spero, shout out. Business niya eh. Matira matibay daw eh. Si Angel natira. Ayan o. Grabe, hindi maubos-ubos mga kaspero. Angel, eto ang the best. Parang ganyan Angel, araw-araw ganyan. Okay lang, once a year.